Bihiwa tayo guys ng kamatis. Luto tayo ng Pinoy style spaghetti. Lutuan ko yung dalawang amo kong singkit ba. Naglaro ng basketball. Tatlo kami kakain. Nag-request ng spaghetti. Bihiwa tayo ng dalawang piraso ng kamatis. Onion, white onion. Giniling. Kaya na guys, kung dito ako pakita ko. Dahil frozen yung meat guys, nilagyan ko ng mainit na tubig. Hinugasan ko sa mainit na tubig. Ayan guys, hinugasan ko siya sa mainit na tubig. Tapos i-marinate natin para malasa. Rice wine. Soy sauce. Konti-konti na. Panchain lang. Soy sauce. And then, sugar. Lagay tayo ng konting sugar. Konting tubig para mahalo.
marinate muna siya guys. Ayan. So, magpakulo muna tayo ng pasta.